Nakakabilib ang talento ng isang Cebuano street photographer na maliban sa pagkuha ng mga nagagandahang larawan, nakahiligan din niya ngayon ang paggawa ng miniature artworks o tinatawag na diorama. Narito ang report. Kung titingnang mabuti, parang totoo talaga ang itsura ng komunidad na ito. Sa pagka-realistic, kuhang-kuha ang detalye ng mga bahay, ibang istruktura at establishmento. Ang mga artworks na ito ay gawa ng Cebuano street photographer na si Butch Toong. Maliban sa kanyang pagfo-photo walk o pamamasyal para makakuha ng mga larawan, ito na rin ang pinaghuhugutan niyang inspirasyon sa paggawa ng urban diorama. Mga miniature artwork ito kung saan na ipapakita ang iba't ibang eksena at mukha ng isang pamayanan. Maka-access bitaw ta sa mga like sa inyo journalist, maka-access ta sa kanang mga area nga ang normal nga tao di na makasulod. So naagitay idea unsa ba, so ang ako is akong style sa diorama is kanang realistic ba sa atoa kanang dagan para makasabot bitaw ang mga tao. Nitong katatapos lang na undas, may gawa din si Toong na diorama ng isang sementeryo. Kuhang-kuhang aktwal na itsura ng mga apartment type na nicho na mahigit 2 linggo niyang ginawa. Aniya, madali lang makahanap ng mga materyales para rito. Kasagaran gid no, cardboard kanang sa mga kanang ito mga grocery ta niya. Di naman ta pwede plastic ron. So ako gi pakarton. Marami-rami na rin ang obra ni Toong na mga diorama na balak niyang i-showcase sa isang exhibit. At sa mga interesadong gumawa nito, ang kanyang payo ay Makaya gina ninyo kay labi na kining sa diorama ba kay kanang ang mula gito ang materials na ragid sa tuano niya kanang mawkawala sa stress bitaw. ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.